after this, may papakita ko mga nerf gun ko. Actually, dalawa lang sila. Ito po. Ang first of all, ito po, itong nerf disruptor. Elite disruptor. Ito po ay pangalawang pinakamalakas sa elite. And then ito naman po yung nerf gun pistol ko, yung nanofire. Ito po ay pinakaunang malakas sa mga pistol, itong nanofire. So, iti-test po natin sila kung gaano sila kalakas. Panoorin niyo po ito. Wait lang, guys. Yan na po. Iti-test po natin itong mga nerf. Iti-test po natin ito sa wall. No. Wait lang, guys. So, yun na po yung mga So, iti-test naman po natin to nanofire. Tapos nakita nyo naman po na tapos na po natin na-test. So, iti-testing ko to sa inyo guys. Kung gaano kalakas. Ano malakas guys. Iti-testing natin sa wall. Ang pag-reloading parang kaya po may dalawang bala dito ay ito pong isa tatanggalin. Ilalagay po dito. Ito po. Tatlong bala lang po ito. Yan. Tapos pag wala na po kayong bala, mamumulit na lang po kayo ng bala. Mamumulit na lang po kayo ng bala, guys. Mamumulit na lang po kayo. Testing ko ulit sa inyo, guys. Ano? Malakas, diba? Ito pong nerf nanofire, binili ko po ito sa Lazada. Ito naman tong disruptor elite, binili ko naman po sa SM Toy Kingdom. So guys, hope you like, share, subscribe to my channel. And bye-bye! Next time ulit.